sityo kay kulang og saga atong sa kasigaan. Yan. Hindi. Perteng hayaga. So, anak na. Gusto ka? Years. Ladies and gentlemen, mga kabika, welcome to this aking pinagbagong unboxing ang MR 6-in-1 Coffee Mix. Yes, tanawa na to kung paano siya kuan abrihon na si anak dapat ang pag-apredo pero dili ano din siya. Happy kayo kung kay nakuha na ko ang tawagan nakita na ko sa wakas ang MR 6-in-1 Coffee Mix. Umuta ng MR, diba? Ana gina baru forma sa MR. Guwapo kayang libiling. Wow. May grips. Lakan ko isa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kabit. So, sulit na sulit. So, ang kalit ako ni is 207 ang box. Pero okay na, nasulit kayo. Dagan kayo rin mga ingredients. No? So masakong kuhan, kamo na pagbasaan ng mga kabika. Ano magiging? Yeah, okay. So, komportable kayo sa kung bagong chair. No? Battery, okay kayo. Uy, nasipyo kayo. Kulang ang sigaw. Yan. Hindi. Perteng hayaga. So, napitin na pa. So, ato pa rin kuha ng MR 6-in-1 Coffee Mix. Akong laking MR 6-in-1 Coffee Mix. Wow. Amazing. Grabe. Ang MR 6-in-1 Coffee Mix. So napalit ako ni siya diya sa letter A nga pharmacy pero sa may Katalunan Grande, no? Di ako i-mention kung isa may pangalan, basta letter A. Kabalo na mo. Yummy na yummy din yung MR 6-in-1 Coffee Mix. So ako ko'y kumpre kanang palaman. Dapat sa pag-kumpre kasili na mga sigara niya. Knife. Kung meron kang knife na suko ba? Diba? Tapos kami, ano ang siya? Ano gina? Ha? Basta MR 6-in-1. So, ato ning kwanon. Kung gusto sila, mudating ang kapangyarihan, ang buong mundo butikop sa dagat. So, amazing to the max. Gusto mo ano? You can this. You can this. Marami sa unang intip. Ano? Nakuyo ang akong anak Regine sa inyong
Nabusog ha? Yan. Palisan namin MR. Oh, imo po niyo. Bakit po ka magmahay? Lagi ni grapes, no? Grapes. Ba? Para bangga. Listen. Yeah. MR61 Coffee Mix. Baka naman, yeah. Iyon na yun mo. Lamig tayo. Basta MR61 Coffee Mix. Dapat ka ni Juan. Madami? Ano yan yung MR? Wadyo ka nagmahay? Oh? Tanawan yung forma niya. Forma palang daan. Mabibihani ka na nito. No? Nadari mo na yung ingredient ko. Masahan ako. Mabasa na niya. No? Diba? Basta MR61 coffee mix ni mga kabings. Delicious. So, wala ko kabalo kung tagpilang ni minudo ni kay ano siya kay 207 man. So, kamo nag-isip ka na kung tagpilang isa sa siya na, di ba? Basta MR6-in-1. Ito po si DJ March. Bongga. Barrios. Okay? So, don't forget to subscribe, like, share, comment, no? Ayaw ko niyan subscribe mga kabingka. So, sana andan mga kabingka ang nagpa-shoutout sa last portion ko na mga kabingka. Ito po si DJ March. So, last Chikaway. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even